morning! Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay paksiw na tamban or lawlaw. Ito siya mga mamshi. So, umpisahan na natin mga mamshi. So, ayan mga mamshi, pagsasama-samahin na natin yung mga ingredients natin. Garlic, ayan. Tamban. Nalinisan ko na ito mga mamshi. Hindi ko siya inalisan ng kaliskis. Bali, inalisan ko lang siya ng hasang niya. Ayan. Mas masarap kasi pag may kaliskis pa siya mga mamshi. Tasang tubig. Lagyan natin siya na paning-paning. Takpan na natin siya mga mamshi. Lagyan natin mga mamshi ng seasoning. Paparami na mga mamshi ang kain natin ito. Ayan, madali lang naman itong lutuin. Ayan naman
mamshi, ang paksiw na tamban.